Hi guys! Welcome to my YouTube channel! For today's video, ituturo ko sa inyo kung paano mag-activate ng iPhone at the same time, isi-SemiFU na rin natin siya. Yung iba sa inyo natatakot mag-SemiFU pero guaranteed 100% safe siya. So, ito na yung dalawang process ng pag-activate ng iPhone. Yung isa nakastock sa SIM not supported and yung isa naman nasa home screen. Etong video na to, mano-mano na to. Kasi ang dami nagme-message talaga sa akin hanggang sa Facebook eh. Kasi minsan may ginagawa rin ako, hindi ko maasikaso. Kaya, etong video na lang na to yung i-sundan nyo. So, simulan na natin yung nasa home screen. So, ayun yung process number 1. Kapag nag-home na siya, pwede na kayo magpalit ng SIM card. So, ito na nga yung process number 2, yung nakastock sa SIM not supported. First, hanapin nyo muna yung emergency call and then i-type nyo to. I-reinsert nyo lang yung SIM card nyo and yung ibang iPhone naghahanap pa ng iCloud and password. After nyo ma-sign in yung iCloud and passcode nyo, mapupunta na agad yung sa home screen. Pag tinype nyo yung *5005, *7672, *00 number sign, i-call nyo na yun. Pero pagka wala pa rin, yung nakalagay dun is no address or something, paulit-ulitin nyo lang, pindutin nyo lang yung green na dial and then mag-automatic na siya magpa-paste dun yung number. Tapos ulit-ulitin nyo lang hanggang sa lumabas yung listahan ng carriers na nakalagay na dun yung edit ICC ID. Tapos pindutin nyo yung edit ICC ID tapos ilagay nyo dun yung 20-digit codes. Kailangan lagi yan nakakonect sa Wi-Fi o kaya may load kayo pang cellular data. And then yun, hintayin nyo lang siya mapunta sa home screen. Tapos, ayun, pwede nyo natanggalin yung GPP chips. Tapos, kahit SIM card na lang ipasok nyo doon. Pwede na rin kayo magpapalit-palit ng SIM card. So, kung luma yung GPP chips mo, and pang 3G lang siya, wag mo na itry na i-SemiFU o kaya i-activate sa ibang ICC ID kasi hindi siya gagana. Kung ako sa'yo, bumili ka na ng bagong chips. And, ayun, isa-segue ko lang. Nagbebenta nga pala ako ng GPP chips. 350 yung isa kapag malapit lang dito sa Antipolo. And, 500 kapag malayo na, kapag shipping na. Kasama na dun yung shipping fee. Ayun, so, thank you for watching this video. Kung nakatulong tong video na to sa inyo, please like this video and subscribe to my channel. Thank you!